Hello everyone! Ito, magluluto ako ng pansit. Akala ko naubusan ako ng pansit Canton. Tapos nung halukay ako sa sa cupboard, meron pa pala ako. Nakalagay dyan sa bag na yan. So ayan, magluluto ako ngayon. Ayan, magsusutay lang ako ng ahos at pepper. Isusutay ko lang yan sila. Tumalsik yung mantika, oh. Tapos, ilalagay ko ang kamatis. Isa ko lang yan. Ayan guys, lumambot na siya. So ngayon, ilalagay ko na ito. Seafood ko. Ayan na. May tumalon isa. Ayan na siya guys. Prito na siya. So ang gagawin ko, lagyan ko ng konting asin. Tapos, kuha ako ng kuha ako ng ground black pepper. Kasi ako lang kumakain ito guys. So, kung maanghang siya, okay lang. Kasi yung asawa ko, hindi siya kumakain ng... Ang seafood na kinakain niya talaga is, cold water fish. So, mga prawns, mussels, squid, ako lang kumakain yan. Tapos, lagyan ko din yan, ganyan. Yan. Tapos, lagyan ko ng oyster sauce. Yan. And then, isisimmer ko lang yan hanggang sa lumambot. Tapos, ilagay ko yung Pansit Canton. Ayan guys. Yan na po yung, nilagay ko na po yung canton. Tsaka, intayin ko na lang po na masok in niya yung juice. Ayan o, sa ibaba. Halu-haluin lang siya para hindi siya mag-stick sa pan. Yan na po yung Pansit Canton ko. Seafood Pansit Canton. Ayan na guys. Yan na po yung seafood Pansit Canton ko po. Simpleng-simple ko lang po yan ginawa. Ayan na po. Ayan. May squid yan, mussels, at saka prawns. Kasi dito, nakakabili kami ng mixed seafood. Tapos, na siya, frozen. So, dinifrost ko. Tapos, yan. Yan na yun. Gumawa ko ng Pansit Canton na seafood. Nilagyan ko lang yan siya ng mga seasonings. Oyster sauce ang ginamit ko. A bit of salt. Ground black pepper. Liquid seasoning. Tsaka, nilagyan ko din yan ng, drops of lemon juice. So, tapos yan na yun. At saka nilagyan ko din yan ng konting betsin. So, yan na po yung final product. Sana po nagustuhan nyo po ang video ko. Salamat po!